Welcome po muli sa another episode ng howtogreatfilipino.com. Ngayon po magluluto naman ako ng ampalaya with corned beef and eggs. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po ako rito ng ampalaya, bay leaves, onion, corned beef, tomato, 2 eggs, garlic, ginger, fresh chili, fish sauce. Gagamit din po tayo ng salt, ground black pepper, cooking oil at konting tubig. Tara na po magluto. Okay po, umpisa na natin ang pagluluto ng ampalaya with corned beef and egg. Nagpapainit na po ako ng cooking oil. Ang ating gagawin, syempre, magigisa na tayo. Lagyan natin ng garlic. Susunod natin yung ginger. At ang bay leaves. So hindi na natin papatagalin pa. Maglalagay tayo ng onion at ang ating tomato. So isusutin natin siya ng mga 2 minutes. Tapos po, papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. So ayan po, bali nagisa na natin yung ating kamatis at sibuyas. I-add natin ngayon yung ampalaya. I-recommend ko lang sa inyo na kailangan yung ampalaya nyo, hugasan nyo ng mainit na tubig na merong asin para matanggal po yung sobrang pait niya. Or lamasan nyo yung asin tapos hugasan nyo ng malamig na tubig. Pwede rin po yun. Either hot water or cold water. Basta meron lang po siyang asin. So nilagay na natin yung ampalaya, mag-add tayo ng fish sauce. Again, isusutin natin siya ng mga 3 minutes. Tapos mamaya lang mag-a-add na tayo ng tubig. So ayan po, bali ginisa natin yung ampalaya ng mga 3 minutes. Ngayon mag-a-add naman tayo ng konting tubig. So tatapang ko siya, lulutuin natin siya ng mga 5 minutes. Tapos mamaya lalagyan na natin yung mga natitira pang mga ingredients. Okay po, bubuksan ko na. Yan, niluto ko yung mga ampalaya ng mga 5 minutes. Ngayon naman, lalagay na natin yung main ingredients, yung corned beef. Lagyan ko lang sandali. Ngayon naman po, lalagyan na natin yung ating 2 pirasong itlog. At ang sili. So ngayon, continuous lang po yung paghahalo nyo para hindi mamuo yung itlog sa isang lugar. So yan, maglalagay tayo ngayon ng asin at ang paminta. Again, haluin natin. So lulutuin lang natin siya ng mga 4 minutes tapos pwede na po siyang serve. Ito na po ang napakasimpleng lutuin pero napakasarap na ampalaya with corned beef and egg. Muli maraming pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com. Mabuhay!